Hey guys! Welcome back to my channel. Today guys, ang gagawin natin is itatry natin itong pinag-uusapan ngayon on YouTube. This is the BELO Tinted sunscreen. So, ang dami kong nakitang reviews about this one. And, tinry ko talagang hanapin siya sa buong city namin. Buti na lang, meron akong nakita sa grocery section ng Gaisano Grand Mall. Yun. So, I bought this for 129 pesos. 10 ml lang siya. Yun lang yung nakita ko. At least meron siyang lalagyan. Ganda kasi meron siyang lalagyan. Kahit 10 ml lang. Usually wala, diba? I'm not sure kung meron pa siyang ibang shades. Pero ang shade na to is medium to deep. Today guys, ang gagawin natin is mag-makeup tayo. And eto yung gagamitin natin na pang foundation. Kasi yung iba sinasabi maganda daw yung coverage niya. Yung iba okay lang. So now, na-curious ako and we will try this one too. So wala nang marami pang hanash. Let's start. Brush na ang ginamit ko. Guys, ang bango niya. Ang bango niya talaga. Promise. So, kung nakatingin ako dito ang side, dito yung mirror ko, mag-adjust kayo. Ay, ang ganda. So, isang ano pa lang yun. Isang coat pa lang. Ang ganda. Ang bango niya rin, promise. Parang may ano, amoy lotion. Ganon. Maganda ang kanya coverage. Pero, very light lang siya. So, eto na guys, ang unang patong ko. Okay sa akin yung shade na medium to deep. So, yung coverage na guys, for me, okay siya. Yung kita mo pa rin yung skin mo. Ganun siya. So, itatry kong maglagay pa ng isa pang patong. I just want to see kung makakover niya nga. Kita ko pa rin kasi yung mga redness ko dito banda eh. O ganun pa rin guys. Hindi niyo pa rin na cover yung mga redness ko dito. Pero guys, I'm telling you, bongga talaga siya. Kung hindi mo naman hinahangad ang bonggang-bonggang coverage, itatry ko siyang iset ng powder. I'm gonna use this one. This is the Nichido Final Powder. Final Powder in Baby Glow. So, ito na rin yung gagamitin ko. Titipid ako sa brush kasi hindi ko pa nilalaban yung ibang brushes. Ganon. Pero kung yung sensitive yung skin mo, marami kang mga acne, pimples, redness, gano'n, hindi nyo yun nakakover. Bakit ba hindi ko binasa yung claims niya? Okay, babasahin ko pa rin para sa inyo na mga hindi pa nakatry nito, okay? Ano daw ang sabi dito? Get superior sun protection plus that flawless no makeup look every day. Ganun naman pala. Ganun talaga yung naibigay niya sa akin. Yung parang no makeup look every day. Kaya naman pala. Ganun din talaga yung feel niya, guys. Tsaka hindi siya malagkit sa face. Hindi mabigat sa face. Parang nag-powder ka lang. Ganun. Use alone for instant perfecting coverage or layer under your favorite foundation or powder. Okay sa akin yung combination nito at lagyan mo siya ng powder. Ganon. SPF 50 and PA++. Hindi ko alam guys. SPF 50 ensure broad spectrum protection against harmful UV rays. Don't adapt technology. Evens out skin tone, conceals fine lines, wrinkles, and other imperfections. Paraben-free.
non-comedogenic. Ano ba yun? Kaya naman pala guys, ganun din yung feel ko sa kanya. Yung pang everyday mo lang, yun yung ibig kong sabihin. Lagyan ko na rin ng konting contour dito. Contour is life, guys. Masasabi ko dito guys is ang ganda niya for 129 pesos na 10 ml. Meron ka ng ganitong klaseng coverage na kung ang ina-achieve mo lang naman is pang everyday look, okay na okay siya guys. Ang may bibigay ko lang na tip guys, kung ayaw nyo talagang lagay ng foundation, iset nyo siya ng powder, any powder na meron kayo. Gaganda yung kanyang resulta. Ayan. Ang maganda dito is sunscreen siya and paraben free. So, yun, plus na plus yun para sa akin. And that is it guys for this video. Thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe on my channel and leave me a comment. And that's it. I'll see you on my next video. Bye! Paradise.